Pungalo, shout out. Ayan, Guardian. Ay, magluto ko. Oh, sabi naman yan eh. Kung Edson, yan yung magluto kong balato. Guardian, ay salamat. Guardian official. Pa-member ka pa. Thank you thank you. Wala, hindi ako makapag ano ng ano nyo, bahay mo. Wala, ito lang gamit ko ngayon. Next natin ito. Tawag dito. Ano skin no? Bagok. Yun o. Lala yung kain sangkap babi. Okay na yun. Ma'am Arlene, shout out Ma'am Arlene, thank you Guardian, thank you sa pa-member. Kailangan pitpitin muna yung mga munggo. Tapos yung sabaw niya. Sabaw niya guys, ito yung sabaw. Sabaw ng munggo. Sino yun nandun? Ma'am Arlene, Journey Official shoutout. Hello po, alone, sabi niya. Monetize na pala siya si Arlene. Ano lang po saglit lang live to. Siguro mga 30 or 20 minutes pag naluto na.
Tony Mix Vlog, shout out. Live, shout out live from Korea. Sino may bagong pasok dito? Ay, si ano, si Rosaline Hills. Ayan, may jacket na po kayo. Pedro, shout out Pedro. Ano lang to hapong Edson, simple amo. Wala na yung dakal-dakal lang. Ayan. Sino yung isa? Kong Al! May kasyara sa'yo, Kong Al. Balatong. Wow, Balatong. Brave Young Leon, shout out. Ano lang siya guys, simple lang to. Walang ano, walang sahog na baboy o ano man. Walang gulay eh. Pero ang terno nito, ano, ganito yung terno niya. Perito. Nakauskin niya. Alaso ata.
konti lang yung asin, mga maalat. Sino ba yung nandyan? Si Giselle, Ma'am Giselle. Kumusta po, Giselle? Ayan, may... Oo, gutom na yung pusa. Laging nang meow-meow dito. Ayan, may jacket na po kayo. Kumusta po, Ma'am Giselle? Salamat sa pagdalaw. Ayan, sa mga hindi ko na siya shoutout ha. Kasi na. Hindi ko baka. Ayan, nalagyan natin ng betchin at saka ano, magic sarap. Tignan ko anong lasa. Nalat ng konti. Lagyan ng tubig. Malat. Apong Pedro. Ayan, Apong Pedro. Tuloy pa. Lasa natin. Hindi na rin yung malat.
Next na natin itong ano, perito ko. Oops. Civil BG, Dada Doms. Mega shoutout, Dada Doms. Civil BG. Tingnan natin kung pwede na nga to. Hindi pa. Ay, Dr. KJ Fox. Nang gisa mo. Alam, merito ko. Nani kasing house ken eh. Yan, yan, yan. Nasing house ken eh. Ma'am Giselle, salamat ha. Dada Dom, salamat. Nakasing house ken eh hapong kwan. Ayan. Nakalimutan ko na ng house ken. Iinan ko na yung magic. Sarapan po kasi. Hindi tayong paminta. Para lupa yung manyangan. Dalagang matuwa. Dalagang matuwa. Dalagang bukid. Ayun, dalagang bukid. Ayun. Ang pong balatong terno na. Dr. KJ.
Aro, kaya na ako 23 minutes. Si Bill Edward, ang amoy ng isda ay dumarating hanggang Bulgaria. Apong Banji, shout out, tamsak ka po. Salamat, tamsak mo. Kulang maka-live ka pala. Wow, maka-live ko. Kaya nuluto ko balatong ang buong kay. Makalinya. O, alak kasing kay content eh. Kanyan din. Dr. KJ Pax, kapila ko mag-live ulit. Nung tang nosi, kumusta na ka, Dr. KJ? Balo mo naman, Dr. KJ, ng balita. Hindi yun ang tiyangkay, paminta ang pong magic, ang pong kay. Sin. Eh ako na si kaso ko si Owapin, okay mo yan. Igay busy kayo ng obra ako li. Visit Kelly. Ayan, 7 million. Salamat 7 million. Pag naluto na to, okay na to. Okay na ako. 26 minutes na ako. Bash, kumusta ka na Bash? Ang sarap naman yan. Ha, favorite ko po, sabi na. Oo, tsaka munggo ano, Bash. Munggo. Munggo, tsaka ito, terno nito. Nilasang harbi. Sarap. Oh, live to, live. Live. Dada Doms, salamat ha. Dada Doms, may tanong pala ako sa'yo. Sa cellphone ko, Xiaomi siya, Redmi. Sa palagay mo magkano yung battery nun in case man? Tatanong ako sa'yo, di ba magaling ka sa cellphone, Dada Dogs?
Ano pininahin mo? Buricula rin na po, mga Latin dalagang bukid, sabi mo. Wah! Terno na yan ang banji balatong. Kakaluto kong balatong. Ay, terno na ang banji, oh. Ayos may kubit siya. Luto kong balatong. Meron ko pukin ng kaya. Kit. Mamisik ya. Wakil kanyaman da balatong. Mayating terno na yun. Ano pwede? Apong insan po rin mo rin nga malapad de. Yan 31 minutes na ako. Alam pa may luto din eh. Carbonario, may kasarap po. Ayan. Andul-dul na. Apong banji eh, pamumurti kayo. Aray. Sakit. Hindi, isa. Ma'am Ana Bandola, shout out po.
O mamana. Oh, pogi at malago. I-food panda mo na yan, dalawa sa akin. Ano sabi na, mula pa ni tataginan. Alya, okay ako. Sino ba yan? Maestro, may kasarap po, Maestro. 21, sino ba yung mga hindi ko na ano dyan? Sino yung mga hindi ko na shout out dyan? Ayan, malapit na ako mag-end guys. Malapit na rin maluto. Civil video, thank you. Dalagala pa rin. Pusa, maramit na eh. Malapit na maluto. Manyamang kaya crispy. Sarap dito, crispy. Yung alaso niya yata. Naamoy ko yung prito, nagugutom na ako. Ayan. Ang terno niya yung ito. Ang terno niya guys, ito. Ayan. Terno, munggo lang. Walang gulay, walang ano, sahog. Okay na yan. Ito yung sahog niya. Malapit na ako mag-end guys. Malapit na. Mga minuto na lang siguro to kapag naluto na to, okay na. Pero hindi lang kaya buntot kami ito. Busy lang po ako, prepare lang po. Sige, salamat. Ana. Mga minuto na lang ako siguro, baka 2 minutes na lang ako, 3 minutes. Patapos na ako. Konti na lang to. Mga minuto na lang. Thank you, 7 million. Ay, malapit na ako mayari. Ngayon na rin yung crispy lang. Ako si RC, may kasarot. Ako si RC. Ano ng jacket? Comment na nga ako si RC.
Ayun. Lagyan natin ng ano, jacket si Marcy bago ako mag-end. Malapit na ako mag-end. Ako si Arsis na moderator. Okay na. Ayun, okay na siguro to. Idulok mo na. O, pusa. Ayan guys, malapit na ako mag-end. Ayan ang balatong munggo. Okay, maraming salamat guys sa mga papunta dyan. Ako'y mag-end na. Thank you, Ma'am Ana. Magmukbang ka muna bago. Wag na po, haba yung oras. Baka wala na manood. Okay na to. Thank you, Apong Juan. Sa lahat ng mga nandyan, Apong Banji, thank you. Si Bill BG, Sir Milyonaryo, Apong Juan Tamad, ayan, si Eds, Apong Edson. Sino ba yung mga nandyan? Si, lain ko muna. Si Maestro, salamat po, Maestro. Ayan. Sa lahat-lahat nandyan, thank you. Ako si RC, thank you ha. Bye bye.